mga mechanics, ikakabit na natin. Babalik na natin. Talaga wala tagahaw. Ngayon lang kasimple yan. Ayan. Ito may guide naman to. Ito. Yan. Tatapat mo lang yan sa guide na yan. Hello, good morning guys. Magpapalit tayo ng maglilinis tayo ng L filter truck. Dalawa yung filter nito mga mechanics. Ano lang to? 8mm flower. Bukso lang. Tornilyo lang ito mga mechanics. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Walang tornilyo, 10 tornilyo. Kaya pag mga mekaniko ko, kailangan matyaga ka namin ito. Barko nalaglag yung tornilyo. Pwede na ito kamay na. Malambot na lang. Mga mechanic service A lang po, service lang. Linis filter, check ang oil, tubig, washer, ilaw. Yan lang kailangan yan, service A. Check lang ilaw, signal light, brakes, lahat mo lang kasi araw-araw tubig. Ito mga mechanics, ito yung top nya, ito taas nya. Wow, tanggal na yan. Yan yung filter niya, dalawa yan, malalaki. Dalawang filter po yan mga mechanics, malalaki. Tuloy natin yung filter niya. Yan. Yan. Dalawa. Yan, dalawa. Yan, hanginan natin yan mga mechanics.
dadaan lang ng filter. Kasi once nagbara to, isa yun sa mga palyado, may nahakas. At parang tao, yung ilong tao. Ayan. Minsan, palyas yan. Palyas yan. Pwede rin mga mechanics. Natong rito. Ayan. Sa ano niya. Sa kamahanginan. Ayan. Isa kunin natin mga connection. Dalawa po ang filter nito. Ayan. Dalawang filter yan. Malalaki filter nito. Sa loob muna tayo mga mechanics. Lalim. Posibleng masisin. Posibleng masisin yung mamamalya. Sigurado. Pakahin yan. Ito lang yung mga pitak. Good Galit. Good Galit TV. Saka sa mga subscribers.
mechanics, kailangan ng filter. Yun ang nagkakala ng pagkakamit. Ito yung trabaho nito, bakit may filter. Ilong natin, may filter din yan. Mga balahibo. Filter yan. Yan ang sasala sa kanya. Kaya hindi niya lahat ng pagkapilit yung filter mo. Kasi binuhos mo yan, wala nang haarang. Yan, hindi yan maharang yung duwi sa ano mo. Hindi ng sasakyan. May mga ano yan, kumbaga ito yung ano yung balahibo. Ano nga pala ito mga mechanic ko? Acros, Mercedes Acros Moto. Yan, Mercedes Acros. Mercedes Acros. Tapos yung ng mga mechanics. Ito naman yung housing na kailang pumatong lang tayo dahil medyo maliit tayo. Bakit merong ano to sa ilalim? Mayroong himala. Nalaglag. Mas kayo. Kasi delikado to sa health. Nalaglag yung ano, hindi na makuha. Yung mechanics, ikakabit na natin. Babalik na natin. Talaga walang tagahaw. Ngayon lang kasimple yan. Ito may guide naman to. Ito. Yan. Tatapat mo lang yan sa guide na yan. Parang dito lang yan. Tatapat mo dito. Okay na yan, madali lang po. Sa mga bagong mechanics, kaya to kahit driver, kahit di ka mekaniko, basic lang ito na trabaho. Yan, laki no, dalawang per po. Ito naman po,
sa likod ko. Kapit na. Walang takpon tornilyo pala to. Ito mga mechanics. Ayan. Sa ibabaw yan top. Top. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang yan. Ayan. See? Ganyan lang yan. Mga simple. Tapos kalit mo na to. Ayan. Kahit lumayin lang muna. Kasi malambot lang naman. Ayan. Simple yan. Ano lang. Yan lang yan. Yan. Tapos na tayo. Nag-aabal yung gloves eh. Lang yan ano lang yan, 10 pamilyo lang to. Basic lang na basic lang ng trabaho mga mechanics. Shout out nga pala kay Lionel Santos. Okay, ano Bongski. Ayan. Final mo lang yan. Ayan. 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 Okay. Success. Guys, natapos na tayo sa ating pagpalit ng filter. So salamat sa inyong panonood at welcome to my channel. Pero kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my channel and comment below the bell. So thank you guys. Ito. Kasi check natin kung okay yung baterya. Before tayo magano guys, mag-start. Pag driver kayo, check nyo muna to kung pan-neutron. Ayan. Tapos susi nandito. Saka mo naman i-start. Ayan, pag in-start mo to, check nyo muna guys kasi may heater to. Ayan. Uy, meron bang masarap? Ayan, mag-start. Start na guys. Welcome sa may salamat. Naging success pandar natin tapos para mag-charge yung baterya. At okay kasi madalas babiyahe ito. Yan, okay na. So, salamat guys sa panonood.
So, we're